kasama natin yung sekretary ng barangay ng 484 kung saan chairman si kinaguri ang drag queen na si Miss Gia Castro. Pakinggan natin yung kanyang pahayag. Awagdan pa po sa 4 dahil sa nakahuli po siya ng pusher. Ano yung pinaka-latest po na ito, yan. Ah, yan, sa 4. Opo, sa 4, yan. Nung, nakahuli. Ayan po yung mga aming isinasubmit sa DILG. Aming mga activities, advocacy, yan. Nagpa-skill po kami ng mga tarpaulin, yan. Ano po na yung pangalan niyo po ulit? Kayo po ang? Maria Katrina Moya po. Maria Katrina Moya ang sekretary po? Opo. Ng barangay? Opo. Anong reaksyon niyo po nung si chairman na balita? Nagulat ako kasi wala kaming alam na ganun dahil wala kami namang nakikitang nagpupunta rito ng mga pulis na kakaiba, wala. Wala din naman ako nakikita mga ganong mga bagay-bagay. Oo, wala. Dahil purely barangay matters kami rito. Ano si Chairman Gia dito bilang barangay, punong barangay? Naku, mahal na mga tao yan. Oo, kasi matagal na siyang chairman, 2007. Okay na, wala kami na ba? 2007. Wala kaming nababalitaan talagang gano'n. Tapos yung biglang gano'n, naririnig namin, Ninja Cup, okay, nanonood kami, drag queen. Wala sa isip ko yung sino yun, hindi ko iniintindi. O, tapos bigla nang nagdatingan sila rito, syempre. Gano'n na matagal si chairman na hindi nagpapakita po rito sa barangay? Ay, na hindi po siya nagpakita, pero meron pong komunikasyon. Hindi po nawawala yung araw-araw. Kaya natin siya ngayon? Ay, sorry po, wala akong contact na niya ngayon. Kasi kaya siya nag-leave, nagkasakit ang kanyang nanay. Na-stroke ba? Oo. Ay, hindi ko alam kung nasang ospital. Hindi ko po kasi ang sabi ng mga Bureau of Immigration, sa Thailand siya nagpunta, sa Bangkok. Nandun ba yung nanay niya? Pagkakaalam. Siguro hindi, kasi ang nanay niya is bedridden niya. Ah, bedridden niya. Hindi official ah, hindi official, pero hindi alam ko may sakit. Oo. At hindi siya siguro pwedeng magbiyahe, kasi lagi siyang pinapa-check up sa doktor. Hindi ko alam kung hindi siya pwedeng makalakad or what, hindi ko alam. Hindi ko alam talaga. Pero may pamilya siya, may pamilya si chairman dito. Sino pa yung mga kasama, kamag-anak niya dito? Dito, mga siguro mga pinsan-pinsan nila, kababayan, ganyan. Eh, paano yan? Pinapalutang ni Mayor yung mga kakilala ni Chairman para paliwanag kamag-anak? Hindi. Ang balita, si Chairman ang pinapalabas niya, hindi yung mga kamag-anak. Ibig sabihin, pati yung mga para mapagpaliwanag, kung halimbawa ay... Si Chairman ang magpapaliwanag. May contact yung mga kamag-anak kay Chairman, di ba? May communication. Wala akong alam doon. Pero ako kasi tinatanong mo, 'di ba? Kaya nagsasalita ako para sa sarili ko. Paano siya namamahala dito sa barangay na 'yan? Dumadating naman siya noon eh nung umalis na siya. Sabi niyo mayroong communication. Oo, kasi may mga meetings kami, may kanya-kanya kaming mga designation, mga ganya-kanyang mga trabaho. So nagpa-function kami. Paano yung contact natin sa kay chairman? Pag may gusto siyang ipatawad, pero may nahuli or ganyan, paano natin napaparating si Kagawad Weng. Ah, si Kagawad Weng. Or tatawag. So, saan po? Sige. Maraming salamat po, Nay. Oo, sige. Salamat din sa inyo.